Today, I'm very excited kasi this will be my very first vlog. I'm very excited. You're free to leave comments in the comment section. Last month, I discovered our very own P-pop group, SB19. We're our very own Pinoy artist. So why not support our very own? Yes. Right now, they released their new live performance on Wish Bus. I already watched their music videos for it. So right now, I wanna check the live performance. So let's go! So, play natin. Wow! Grabe no, ang daming tao sa labas. Dati lang yung una kong nakita na Wish Bus performance nila, konti lang, mabibilang mo lang talaga. So ngayon, ang dami na nang nanonood. So, sikat na talaga sila. Congrats, boys! Josh. Meron talagang, si Josh? Lip earring. Stop! At the end of the video, hulaan nyo kung sino yung bias ko. Yung amo ko. Ang ganda ng mata ni Pablo, no? Si Ken talaga pumipikit pag kumakanta eh. Feel na feel eh. Grabe yung pag-harmony ni Pablo, no? Ang galing. Sino kayang nag-makeup sa kanila, no? Feel na feel talaga nila yung pagkanta eh. Halos nakapikit eh. Ano ba talaga si Pablo? Rapper or vocal? Galing din mag-rap eh. Ay, grabe si Ken. No? Tingnan mo yung pormahan ni Ken, no? Yan. Hindi nakabutones yung yung damit eh. At saka, nakaganyan talaga eh. Ano ba yan, Ken? Open talaga yan? Wide open ba yan sa lahat ng 18? Yan, Mister. Kaya mo yan. Si Pablo talaga si Ken yung nag-harmonize eh. Alam na alam mong ginaganahan si Josh pag yung kilay niya eh. Sumasayaw yung kilay niya eh.
Nako, Steph! Wag naman! Totoo ba yung kilay ni Pablo? Ang ganda eh. Yung kilay ko, ang kapal. Perfect talaga yung ano dito eh. Yung part ni Ken eh. Sa boses niya eh. Wala halos suot na accessories si Stel, no? Yung necklace lang. Compare sa iba, si Josh, madami. Si ano din, wala. Si Justin. Abaw, grabe si Stel. Grabe yung rage ni Stel eh. Ano lang yun? Easy pa lang yun. Tingnan mo yung mga fans eh. Labas lahat ng cellphone, nagbi-video. Kung ako dyan, hindi ako makakapag-video. Papakikingan so sila titingnan ng mabuti isa-isa. So, ayan po yung first video reaction ko. I Want You Live on Wish Pass by SB19. Yung SB19 talaga is pro sa caliber po ng mga ano nila, talent. Yung mga boses nila, yung pag-rap nila, yung pagsayaw nila. Meron po talaga silang future. Sisikat po talaga sila. So, mga kapwa-Pinoy, 18, suportahan po natin yung SB19. Spread po natin, i-share yung mga performance nila, yung mga songs nila, para po tayo makatulong. So, that's it for my reaction. Thank you. See you next time.